Very ilang months pa lang yan. 3 months po. Kasi wala namang makita sa medisina eh. Maalala ko may pinuntahan ka lang pero madalas kasi kami dumaan doon eh. Wala ka naman daw arthritis, sabi ng medisina. Wala man po. Parang Sige nga, layo ko na, tapos bago ka mo po doon. Tingnan natin ang lakad mo para malaman natin mamaya. Yung ano, ang masakit lang sa iyo yung sakong mo. pag ganito. Pag tinatapak ko po ako masakit mo siya. Yan, sige, tingnan natin kung anong magagawa natin yan. Okay. Sige, upo ka dyan. Mamaya, babalikan natin tong video mo. Check natin kung anong po magagawa natin sa kanya kasi 3 months pa lang. Natin. Malaman eh. Hirap siya maglakad. Wala namang makita. Ano nangyari? Paano yun? Magic? Nahilo ka? Mag-email ka lang. Siyempre nakakapagod yung ginawa ko. Pinlers ako na eh. Na-intritraga ako sa sakit mo eh. So, kaya paulit-ulit ko tinatanong kung ano ba talaga sinabi ng medisina. Baka may sakit kang gout. Arthritis. Wala daw. Kasi araw-araw po siyang ganyan. Kung gout, ano sabi ng doktor na Ito, kung gout yan. kung walang gout yun, darating lang siya ng walang araw, nawawala. Titignan natin yung ugat mo sa likuran. Relax na. Tignan natin. Anong hima lang gagawin ni Papa Jesus ngayon? Kaisun. Ayun sa bakit. Okay. Tingnan natin, manood lang po kayo kung ano po magagawa natin dyan. Surprise, kung makakalakad siya maigi. Naitok-tok niya na yung paa niya sa lupa eh. Tingnan natin yung ugat niya naman sa balakang kung may nagulong ko doon. Ano muna? Baka nahilo ka, sabi mo agad. Wala daw siya nahilo. Sige. Ayun. Huwag mo hakbangan yung tubig mo kung may dasal. Itabi mo lang yan. Ay, nadidikit mo na yung paa mo sa lupa, oh. Tingnan na malalim. Nahilo hindi. Ayaw. Lakad ka na. Hindi, huwag ka patras. Umikot ka lang. Ano pinagkaiba? Natapak mo po siya. O, natatapak niya yung paa niya. O, number 1, tignan natin. Pause mo muna. Pag ano, tarlak eh. Ewan ko kung ano ginawa sa kanya. Eh, nag-isip na ako, may arthritis ito eh. Wala daw, sabi ng medisina eh. Wala daw naman siyang gout. Kabata pa to. Tsaka nagbago yung kulay ng paa niya, hindi na nangingitim, no? Yan, pahingay mo siya. Bigyan sabi mo, huminga ka in head excel. Malapit na po kami makapunta dyan. Sige, pwede po kayo pumunta. Apo, malapit na po yung birthday nyo. Naku. Sige, sa kayo, umulang pala. Sige, pumunta kayo. Pag wala kayong dalawa, huwag na kayo pupunta sa amin. Yung control eh. Ang birthday ko, May 22. Anong araw ba yung 22? Kasi hindi Martes ko po. Martes yun. Martes yung birthday Ay. ko. Kaso gaganapin ko lang May 21. 19, 20. Oh, 21. Ah, Lunes. Hindi. Linggo yun, oh. May 22. Lunes po. Ha? Lunes. 19 na sa akin eh. April to eh. Tapos susunod na May. ito. May. Ano May, oh? May 22, Lunes. Oh, Lunes. May 21. Linggo. Linggo mo gaganapin. Tapos 23. Yawa. Gamutan na. Oh, May 21. Gaganti ko linggo. Wala akong kabrandam. Walang handa, pala. Wala akong handa. Handa mo. Paghandaan nyo kami. Bago sila. Tingnan natin dito. Talagang ano lang ako rito eh.
Diskumpiyado ako rito sa ugat niya sa likuran eh. Layer pa sa ugat niya tama doon sa likuran. Hindi, tagilid ka. Di, iga. Doon, harap ka sa kanya sa'yo. Iya. Hindi kaya nagawa yan. Ha? Hindi nga daw siya nagbubuhat eh. Hindi ko trabaho na. Computer. Upo lang. Tama eh, computer. Dapat kamay ang Kaya nagtataka nga ako niyan eh. Wala naman daw makita arthritis dyan. Hindi, lagi to sila namamasyal. Nakatama to na hindi nakikita ng mata. Si Risa yan, nasa pasyalan mo si Risa. Umiwas ka rin. Nakasama. Nakasama. Tingnan natin. Okay. Masaya ko yun. Ano yun? Ano mo? Una. Nakakatumukha ako. Tatlong beses. Pabango, aircon. Malapit na daw yung birthday ko. Allergy ka kayo. Ako, may mga kapatid ko, patay ko. Nga. Ah! Okay, pause. Kung bakit talagang hindi nagluluya. Taas ito ang dami. Ilan ba kayo magkakapatid? Nag-iisa ka lang, anak? Masakit to hindi? Masakit hindi? Sige. Sige, wala. Kung hindi, i-ano mo katulad mo kanina doon sa malaking katawan. Bumagsak mo. Sunod mo lang kuya. Sunod mo lang. Sige. Sige pa. Ayun, umuupo siya. Sige. Sige pa. Sige, doon tayo. Sige. May tumutulong. Isa lang po dito kanina. Saan banda? Dito sa tatlong Kabila. Doon tayo sa kabilang linya muna. Doon. Bukod. Ito. Okay. Yan yung Wala. Wala naman natin. Yan makikita dyan. Yan. Bagsak lang muna yung katawan niya sa. Sige. Sunod mo yung ulam, sir. Sunod. Yan. Ulit. Hindi, hindi. Sige. Ayos yung bagsak. Tingnan mo lang. Tingnan ako. Salamat ako. Sabay mo lang yan para bagsak lang mo na siya. Huwag masyadong yan. Yun. Okay, dapa siya, dapa. Tingnan natin sa dapa. Tingnan natin. Try mo, nahilo ka hindi? Tingnan mo kung nahilo ka. Normal lang muna yung lakad. Hindi pa yan tapos kasi nakabukas yan. Sige, lakad doon. Tingnan mo kung anong pinag-iba. Hindi pa naman tayo tapos eh. Sige, diretso mo lang. Sige. Marami pa ayusin. Yung tuhod niya pa oh. Piki. Nasa labas. Alam ko na technique sa'yo. Sige. Tatapusin muna natin yung taas niya. Okay na. Nasa pistol niya. Wala. Kaya ka ito ka lang. Oh. Angat yung paa niya. Sige. Lamig na likuran niyo. Ito lang. Ang titigas ko ya. Ganun siya. Ito lang. Kabila. Ling.
Sige. Nasaan yung kaninang piki mo pa? Yan. Ipantay na konti yung paa niya. Pag-iitin mo yan. Huwag masyado. Sobra. Tingnan natin yung paa niya. Ito yun, no? Huwag mong galawin. Hawak mo to. Hindi dapat niya. Okay. Relax mo. Huwag mong kalaman. Tingnan. Ilapag mo. Pa. Tigas ah. Di ka taga natapalok, di ka nadulas, natpalas. Pumasok na. Huwag mo gawin. Huwag mo. Yan. Kaya mo yan. Kaya mo nga mag-likod eh. Hindi. Kaya na rin. Gana mo lang. Gana mo pa. Yun na, bumaba na. Bumaba na. Bumaba. No. Sakay pa sa ibig. Ano yung ulo niya? Baka mangalan. Gana mo lang. Nabuk na kuya. Masyado matigas. Nakakahinga ka ba? Huwag mo muna labanan. Saglit lang. Kailan may babalang ito? Yung, masok na. Antay mo lang. Kung galing, konti lang. Huwag mo na labanan. Nabuk mo na kuya. Para madali pumasok. Para pumasok lang siya. Yun. O, di ba nawawala na yung sakit? Relax lang. Di ba? Mamangat ang pit. Hindi na umangat yung pet. Kanina umangat. Kala mo, tataw-tusok yung tutoy mo eh. Huwag ka tatawa kuya. Inil ka lang. Yan, pumasok na, di ba? Di ba? Yun. Yun, pumasok na. O, masakit ba? O, tingnan natin. Yan, masakit ba? Ang titingin mo nasa kamay. O, itong masakit, di ba? Kasi dinidinan ko. Tingnan natin. Huwag mo labanan. Huwag mo na labanan. Hindi na masakit. Wala na, pumasok na. Hawakan ko konti. Ayun, sige. Hinga. Lumiyak. Huwag mo na ano. Hindi na masakit. Hindi na masakit. Hindi. Huwag na masakit. Hindi na masakit. O, yan na. Wala na. Okay, tiyaya. Sinsa na kung wala kang pawid. Sige. Para matapos na agad. Wala na pahinga-pahinga kasi abang ano pa. Abang abang ano siya. Hawakan niya, sige. Iganon yung pa. Iganon mo muna. Hinga. Huwag mo muna. Teka lang. Hinga. Push. Yun. Malaw na. Iganon mo lang. Bitawan mo lang. Ganyan lang. Yun. Pumasok na siya. Iganon mo lang. Gangan mo lang to, gangan mo lang. Huwag mo labanan, para isang sakitan lang. Normal pa. Huwag mo huwag mo labanan. Yan, ganyan lang, normal mo lang. Gagangan mo pa. Hindi ganyan. Yung katulad kanina. Wala na sakit yun eh. Yan. Normal mo pa. Sige pa, normal pa. Gangan mo pa. Bitawan mo. Yan, ganyan lang. Yan na.
Gumagalaw na. Yeah, masakit pa. Hindi na masyado. Hindi na masyado. Gapa ulit. Last na to. Tiis. Di, lagyan mo na siya ng unan. Hawakan ito. Yung hita niya. Para hindi siya makapalag. Alala lang hawak. Kaya lang. Baliktad pala. Huwag mo na banat. Normal mo lang. Yan. Normal mo lang. Huwag mo na banat. Bait lang to. Sige. Yo, mas na. Sige, pahinga na konti. Pahinga na konti. Hay. Torture ka kaya? Sige, pahinga na konti. Konti lang. Yan ako. Sige. Ngiti talaga, oh, di ba? Masarap. Oh. Nakasimangot eh. Sigaw ng sigaw eh. Oh. Hindi ako mapaniwalang hindi ka nadula, na at balance. Parang okay na okay. Ano pinagkaiba? Parang mag-aan yung dito. Magaang na? Okay na. Okay, tayo ako kaya kapag-iit. Side. Dagdag mo yung pamo yan. Dagdag. Hindi. Sige na. Tingnan natin kung ano pinagkaiba. Tayo na. Okay. Ngayon, idikit mo yung pamo dyan sa lupa. Dikit mo muna para mamaya wala ka pa lakas eh. Igano mo muna yung pamo. Yan, ano pinagkaiba? Magaan siya, pero niligaan pa rin ito yung namin. Parang may kiliti sa loob na parang... Pero hindi na masakit. Sige. Okay, lakad. Tingnan natin. Normal na lakad. Normal lang. Yung tuhod pa. Bengkong. Umiga ka ulit. Ayun talaga. Ang dami mo naman tama. Akala ko yun lang. Ipitin siya. Patay ka ngayon. Magpapamerienda ka niyan. Paparmerienda sa kanila. Pinagpawisan. Hindi. Higa lang. Higa. Higa ka. Higa. Higa. Higa lang. Higa. Higa lang. Higa. Sige. Pumasok na siya. Hindi, dapat mo muna. Hindi, huwag mo labanan. Lalo sasakit siya. Hindi ka ba? Para magaling dito. Hindi. Hindi na malalim. Hindi. Ayaw mo na tuloy. Pakiramdaman. Tingnan natin. Di ba? Nawala na yung sakit, no? Konti pa. Ito ba yung bengkong? Hindi ito? Hindi. Kanan sir, kaliwa. Kanan. Ayan sir. Sige. Tingnan. Sige. Tingnan natin, ha? Nawala na yung sakit, no? Sige. Dito naman tayo chart. Sigit niya. Sige. Wala. Ay, bersak. Masuk na. Parang mura ng libro. Ano? Tingnan natin. Wala na. Wala sakit, no? Wala na. Narinig mo yung buto? Umurong yung balakang mo? Baka lasing ka lang siguro na dulas ka. Yan lang. Wala kang maalala eh. Pagkising niya, manhintay pa. Paano na-dislocate lahat ng kapal ng balak ng ano natin? Ano pinagkaiba? Baka nakalam mo kaya. Di ba? Pahinga mo muna konti para kabababala ng pagkagumano yung dugo mo. Pahinga lang natin konti. Ano pinagkaiba mo? Mag-relax naman eh. Okay na okay yung ano. Okay na okay. Pakiramdam ka sa amin na bigat yung pakiramdam. Okay. Okay. Paupuin mo muna siya para gumalaw agad yung dugo niya. Huwag ka muna maglalakad. Patagilid ka.
Tayo mo lang muna. Tingnan mo nga yung paa mo dyan. Idiretso mo. Idikit mo sa lupa. Perez. Tingnan nga natin kung pantay yung tuhod mo. Umupo ka. Oo nga, pumantay na yung tuhod niya, oh. No. Okay. Pukpuk mo nga sa lupa. Ano reaksyon? Oo, nabawasan na. Ang dami mong tama. Simula sa baba, tuhod, singit. Tapos lower back meron din. Baka lasing ka lang. Oo, hindi mo na malayan. Bigla kang tumayo, bigla kang not balance. Wala ka lang naalala. Ano yan, magic? Nagkaganyan ka? Imposible yun. Idikit mo yung paa mo sa lupa. Kung ano na siya, lumalapat na. Ano pinagkaiba niya? Nakalapat na po siya. Nakalapat na siya. Flat po yung dalawa. Flat na. Ano sasabihin mo kay Papa Jesus? Thank you. Pero kailangan natin makita yung lakad. Pukpukin mo muna siya, buddy. Para bumabagad yung dugo niya. Kailangan natin pukpukin. Ayan. Para makasigurado tayo, mamaya bigla siyang bumagsak eh. Nawala yung dugo. Diskumpiyado kasi ako rito eh. Naintriga ako rito. Nagkikismis muna ako sa sakit niya. Para dumaloy lang yung dugo. Masaya ka sa katao. Hindi. Ang politik, masahe. Mamaya, bibigyan niya kayo pamasahe. Masaya ka talaga. Ngayon lang ako nakakita, walang ginagawa. Nagkaganyan na malala. 3 months lang. hindi ka kaya na hypnotize. Parang yung bata dami po. Oo. Sa batos lang siya. Pag gising lang, ganun yung ano. Nagpa-check up ka naman sa doktor. Sir. Tingnan mo, kurutin mo kung may pakiramdam, buddy. Meron na? Kanina walang pakiramdam? Pero mahina. Sige, kaya mo na tumayo? Try natin. Dahan-dahan lang muna yung lakad. Huwag mo muna biglayin. Lakad. Oo nga, pumantay na yung tuhod niya ng kuho. Sige. Ano pinagkaiba? Nadikit mo na yung paa mo sa lupa. Dikit na. Hindi ka ba pinanganak na piki? Hindi mo po. Baka naman gusto mong i-street yung pakapiki ka. Ano siya po, nasanay na sa dahil dun sa ano. Subukan mo maglakad ng panibago. Yung bago, try mo lang. Kahit medyo hindi ka pa sanay. Oo nga pala, nakakalakad ka na, di ba? Kaya nakita yung kanya po kanina, sinusud-sud niya yung ano doon. Wag mo muna bilisan lakad. Yeah. Nakakalakad ka na pala diretso eh. Nasanay ka lang. Paalam ka na rito. Baba ng vlog mo, 30 minutes. Sorry po. Salamat po. Ano talaga, nakakadikit na yung paa mo? Yun. Nakakadikit na. Kung gusto mo i-follow up check up yan, mga 2 weeks. Sige po. Follow up check up lang. Pero magdala ka na ng pistawel mo, ha? Sige po, sige. Gina-joke ko lang. 3 months na po. Hindi, gina-joke ko lang si Kuya kanina. Okay talaga. Nakakalapat taga pa mo. Komportable po yung lahat. Komportable ka lahat. Kaysa kanina na parang bigat na parang... Kasi lakad ka kanina para kang susubsub eh. Kala mo para kang lasing na tapilok. Oo nga, komportable na siya. Salamat kay Lord. Diskumpiyado ako dyan eh. Marami pa tayong ayusin dyan. Para ma-alignment na ma-alignment. Pagpahingay muna natin kasi daming tama. Ang daming tama. 3. Tsaka pumantay na yung tuhod mo, tingnan mo, pantay na, no? Nakadikit na, kita nyo naman yan kanina, di ba? Maglakad, paika-ika. Paano ba siya maglakad body kanina? Kumukuha siya numero. Paano? Kasi ito yung tagabantay sa giti. Ganyan siya maglakad, di ba? Tama kasi may video ako sa yung maliit eh. Yan ikaw ay sir dito, nakaawang to sir kanina, di ba? Ganyan. Okay na. Salamat, Salamat. Magkita na lang ulit tayo.